malalayo. Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo, nakatapak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. May ganun pala. Nag-weekend lang tayo. May ganun na pala ngayon. Yes, sir. Yun daw ang comprehensive plan. Easy. Kalaguan na nangyari yan. Dapat may comparison. Dapat may comparison. Effective yan nung si, di ba? Si Javier. Secretary Tayag ang gumagawa niyan. Dapat niya sumasayaw. So malay mo, baka yan talaga plano dapat na hinihintay natin lahat. Pero kung si Secretary Duque sasayaw nun, ang tingin mo, Malabo. malabo pag siya. Kung si Sayawan for me is party-party, No. Parang party-party. Party-party, parang itong isa nating slide. Papakita naman natin, Chester, party-party in Wuhan. Kita nyo na ba yan? Hindi pa. Yan. Ang saya-saya po doon. Swimming party. Sa swimming pool yan, di ba? Yan. So bukas na talaga sila. Walang physical distancing. Oo, wala na. Tsaka mass gathering yan. Mass gathering talaga yan. So ang lugar ng party. Ayan. Yung sa Baguio. Sa Baguio. Dinideny naman daw, Tito Manny. Hindi naman daw party nangyari, kundi dinner. Maski na, gathering pa rin. Bakit ba? Sumbong ng mga taong bayan yun, Kasi mga doon ang nagsumbong yan, Although deny na nung sinumbong. Oo. Saan po sa Baguio? Tawag Navy base. Pakasura ng mga Philippine Navy. Manny. Ganon. Hindi, ang tawag lang Navy base, pero kampo yun. PNP? Hindi, ng military. Okay. Pakasura, Manny. Meron ka na doon may bahay doon si Defense Secretary Rosana. Okay. Manny, kampo tawag na, pero bakasyonan talaga yan. Well, let's face it. At ng mga departamento ng gobyerno, may bakasyonan talaga niya sa Baguio. Yes, bakasyonan yun. Kasi nung earthquake, nung 1990, Doon kayo? Doon kami nakatira Nandun ka ba, Mario? Doon kami tinira kasi kasama kami ni FBR. Doon kami sa quarters niya. Nung panahon yun, kauna-una ang cellular phone, nakita ko doon, ginagamit ni FBR. Di ba, naalala mo mga yun? Oo, parang maleta. Parang maleta. May tagahawak pa ng kanyang telepono. Parang ang labo lang, Navy, pero nasa bundok. Yung Navy. Parang US, Navy. parang US Navy ng Hapon. Or RPU ng China. Teka muna, tumapo muna tayo sa Davao. Teka, pakilala muna tayo mga tito. Oo nga pala, yun. Programang Wag Po. Ang programa kung saan may mga perpetual na mga makukulit na mga yotics. Ako po si Lord Rivera, kasama po natin ang mga veterano, mga mamahayag. Katabi ko po, ang idol ko po na si Tito Joby Francisco. Yan. Tito Joby, magandang gabi. Siya nagbigay sa amin ng ilaw. Kamusta na yung fishball mo? Hindi ko na tuloy gawin, sorry. Pero kinuha ko yung mga recipe binigay ng mga followers natin. Gagawin ko po this week. Kasi nung weekend, natulog lang talaga ako. Tumilos, natulog talaga ako over the weekend. Alam, baka may flu-like symptoms ka na, hindi kaya? Wala. Hindi ka ako. Mula nung SONA, work from home strictly. Hindi ako muna na symptom. Alright. So ibabaw ko naman po mga kapatid, ang taga-pirma po ng check-in namin, idol din po natin, Tito Patrick Paes. Tito Patrick, magandang gabi. Hello. Good evening sa inyo, mga Otits at Tita. Yan. Ang katabi ng Otits, Melvin Calderon, veteranong photojournalist. Tito Melvs, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi sa kanilang lahat. At sa iyo rin, Tito Lord. Ano nararamdaman mo ngayon, Tito Melvs? Ikaw ba ay... 2 gabi na ako nagigising ng madaling araw. Kasi kinakabahan ako, baka nga meron na akong simptomas din
yung pala kakakain ng karne, tsaka laman loob. Ayun. Iba. Masama pala yun. Sintomas ng gout yan, Panginoon. Sintomas ng gout. At saka, mahilig tayo sa munggo. Munggo, at saka laman loob. At last but not the least, mga kapatid, ang pinakahuli po, doon sa pinakadulo, ang perpetually guwapo dahil dahil siya po ay may Pulitzer Prize for International Reporting, si Tito Manny Mugato. Bibing. Oo. Okay, tuloy na sinasabi. Tito Jovi, ano sinasabi mo? Ano nangyayari sa Davao ngayon? Hindi, habang nag-STL, nag-Facebook Live si Bongo. Senator Bongo, kasi parang hindi lahat naniwala doon sa litrato na binigay niya. Ngayon, gusto niya makita on video, naka-video ang Pangulo. So, medyo may clean sinabi doon ng Pangulo at saka siya. Pero may kilala, it's really about, yung pagsisimula ng IATF meeting sa Davao. So, it's ongoing at saka via Zoom na siya ngayon. Hindi lahat ng opisal ay nandoon. Nandun lang si Senator Bongo at saka si Presidente. Tapos lahat na naka-Zoom. So, perpetually isolated sila sa mga cabinet members sila. Sila ay naka-Zoom ngayon. Ikinorek niya, Jovi. Nagkamali raw siya ng salita. Hindi daw perpetual, di ba? Tapos nangyari Roque. Ano yung tamang salita dapat? Teka. Hindi, sinabi niya, ano lang daw yun, ay parang metaphorical or parang figure of speech ang pagkasabi niya. Kasi pag perpetual, parang habang buhay na eh. Habang buhay, halos yun. Easy. Pangulo po ay hindi po yung mga kumakalat na meme. Dalawa yung kumakalat na meme ngayon eh. Yung old film tungkol dun sa patay na buhat-buhat ng dalawang alam mo yung word, nakalimutan ko pangalan ng Weekend at Bernie's. Weekend at Bernie's. Kumakalat ngayon niya kasi ikalawa ay yung kingdom. Yung si emperor doon o yung king yung yung parang leader pero nakatago na. Yan si Tatay Diggs. Kanina lang yan, mainit-init pa. Papunta ng IATF meeting sa Davao. Pero yan, salita siya. At bilang patunay, walang humahawak sa kanya o sa ulo niya na nagpapatuloy ng bibig. Gaya ng nasa pelikula ng binanggit ni Tito Jovi. Pero walang dyaryo eh. Paano yan, Lord? Live niya kanina. Facebook live niya kanina. Pero eto lang, Jovi, no? Isa-isayin natin. Yan. Yan ang para tayo lang natatanging presidente na nagiging gawain na to na tuwing tinatanong na tao nasaan ang Pangulo, nagkakaroon ng ganyan proof of life. Alam mo, sa pelikula ko na napapanood to mga hostage. Ako may proof of life. O kaya nagpapadala ng pagkakaliri. Correct. Bakit mo panahon ni pag panahon ni Pinoy, pag sinasabi nasa ng presidente, wala lang. hindi pinapalagan. Wala lang. Pero, Lord, isa-isayin natin, kasi nagsimula yan dun sa kumalat na letrato ng Learjet na naglanding di umano sa Davao. Okay? At umalis di umano papuntang Singapore. So, doon nagsimula yung speculation. Sinundan yan ng may umikot yung video, yung umiiyak si Secretary Teddy Locsin. Alam mo, kasi si Teddy Boy Locsin, past tense eh. Kung magsalita, kumalat tuloy. Past tense. At saka the event was he was welcoming yung mga bumalik na OFW galing Lebanon. Pero parang it was unusual na parang may tribute siya dun sa Pangulo. It has been an honor to serve you. Ganon. So, yun ang pangalawa. Okay. Ganun na nga. Alam mo ba kung sino nag-urirat sa kanya? Kasamahan natin sa Philippine Star, si Itsu. Sabi ni, inurirat ni Itsu agad sa Twitter, why were you in tears? Parang gano'n. Sinasabi na parang dahil pa rin sa bata na karga-karga ng isang OFW. And he had to tweet that to clarify it, para iklaro. Kasi, alam mo, Jovi, nakailang taon din ako executive producer ni Teddy Boy Locsin nung may programa siya sa ABS-CBN, feel niyo yan si Teddy eh. One thing, hindi siya iyakin. Kaya nagulat ako nung nakita ko naging
iyakin at sentimental siya. Kasi wala rin pagka-sentimental yun si Teddy Boy. Hindi si out of character, kumbaga yung speech niya kanina. Apart from nagtagalog, so nagulat din ako doon. Akala ko ano ba to, fake ba to? Kasi di ba, naging EP rin ako ni hindi siya usually nagtatagalog talaga di ba? Nagulat talaga ako na nagtagalog sa kanina. Hindi naman masama yun. Pero sabihin, sa pagkakakilala lang po namin, kahit mga instructions niya sa amin, talagang laging pa-English yan. Let's to begin with Joby, no? Ano yan Negrense yan Tiga Bacolod yan. So, siguro hindi talaga nila salita yung Tagalog yun. Ilong pa siguro. Yung binanggit yung past tense sa mga salita niya very particular yan sa English niya. Exactly. Pag ako pa ng English, maaaring mali yun. Kasi ang past tense sa akin at saka present tense, hindi ko ma-differentiate yan So, si Teddy Boy, napaka-particular sa tenses niya. So dapat ba sinabi niya para sinasabi ng mga nasa SM, happy to serve you? Yan. Anyway, ayun na nga. Nabigay na ni Tito Patrick lahat ng mga ng mga dahilan kung bakit nag-isip tuloy ang mga tao at nagpumalat ang mga meme. So yan na nga, as of 6 o'clock tonight, alam na natin na nandun sa Davao at nagsasagawa na ng first, lumabas yung litrato, yung proof of life. Yun ang unang lumabas. Okay, may kasamang Vienna sausage pa. Hindi ko nalimutan yung Vienna sausage ito So, teka muna. May abangan ba tayong late night show mamaya o bukas na naman ito? Yun ang wala announcement. Pero kasi isang buong araw pa naman yung di ba? Yung quarantine level natin, di ba? Hindi pa naman talaga tomorrow magbabago. The next day pa, sa next, sa 2 days from now, di pala, basta may 18 pa, tapos saka pa lang tayo magbabago. Anyway, ang sabi ni GM Jojo kanina ng MMDA, ang mga mayors ay okay na ang GCQ pero stricter GCQ. Sabihin ko ano yung talagang gusto nilang GCQ dati, kailangan yun ng matupad. Yung June level. June level. Yan. Okay. Ano ibig sabihin nun, Joby? Kasi pagkalap sa GCQ, bukas ulit ang restaurant, dine-in, di ba? Isa yun. Yes, pero lahat ng protocol susundin, meaning yung lahat ng mga inilatag na kung ano yung mga bawal, like yung may social distancing, tapos yung sa mga public transport, parang sobrang kailangan sundin yung hindi lang distancing, yung may mga harang-harang at saka po ilan lang ang capacity. Bukas ulit yung mga parlor. At saka yung 8 p.m. At saka yung 8 p.m. na curfew. 8 to 5. 8 to 5 curfew. Okay, speaking of mga quarantine mga tito, may mga kausap po tayo mga kapatid, galing po siya sa isang grupo sa UP na for some reason, laging tama ang kanilang mga prediction. Oo. At minsan, sa sobrang tindi ng gobyerno natin, natatalo pa ng mga bilang nila. No? May sinasabi sila na prediction by this time of the month, gantong bilang, nalagpasan pa natin yan. Ngayon, meron silang pinopropose na medyo masakit, no? Tanggapin siguro para sa marami sa ekonomiya, no? Isa sa mga proposal nila ay ituloy ang MECQ hanggang sa katapusan ng buwan. Pero kung hindi posible yon, may dalawa pa sila alternatibo. Okay, kasama po natin mula po sa UP-OCTA, isang research, polling at consulting firm. Kasama po natin si Dr. Butch Ong. Dr. Ong, magandang gabi po, sir. Good evening. I'm happy to be here. Yes, good evening. Opo, yan. So, Doc, extended 15-day MECQ. Yan ang proposal nyo. Ituloy-tuloy na natin to. Ayon sa, kung babasihan lang natin sa epidemiologic data o yung projections ang data natin, we will see a marked decrease in the number of new cases per day. So ngayon nakikita natin ang number of new cases averaging 2,500 to 3,000 per day. If we're going to prolong or extend the MECQ until the end of the month, it will cut it down by half. So instead of 3,000 per day, magiging 1,500, maybe even 1,000 per day ang magiging bagong new case natin. Now, supposing na hanggang
tomorrow na lang ang ating MECQ and we begin to transition to GCQ on the 18th. Our projection, let me get my data here, our projection until the end of the month will be 230,000 total cases. No? Still significant. Actually, still significant. No? Kasi kung hindi natin in-implement ang MECQ way back around 14 days ago, if we had not implemented it, we would have gotten 250,000 total cases. No? Kung nag-GCQ lang tayo. But we did have some headway. Nagkaroon tayo ng konting gains. No? Our value, in fact, has decreased from 1.7 to 1.12. No? So, ibig sabihin, malapit na tayo sa 1. Remember, our value, kapag more than 1, ibig sabihin, nakakahawa pa. No? Nag-spread pa yan. Less than 1, ibig sabihin nako-control na. It is already controlled. No? Hindi na siya nakakahawa. No? And then, iiwanan na lang natin sa healthcare facility or healthcare capacity yung current na may sakit. Pero wala na siyang ihahawa pang iba. So, yeah, tama kayo. Masakit nga ang recommendation namin. But this is just purely because of epidemiologic data from the Department of Health. No? So we just do projections for that. And we also acknowledge the effect it will have with the economy. We know na marami na talaga tayong mga kababayan na talagang shouting out already na pwede pa bumalik na kami sa trabaho, can we ease our restrictions, no? That's why we're also recommending as our second recommendation to the President and to the government in general, no? To ipasa na yung pangalawa nating bayanihan recover as one na tayo ngayon, no? So nandun na dapat naka-package yung ating stimulus, economic stimulus packages, no, para matulungan yung mga nawalan ng trabaho, no. So ayun, nakikita natin it's already 164,000, no. So kapag we lift GCQ, we lift MECQ tomorrow or the following day, no, it will balloon by the end of the month to around 230,000 total cases. No? But guys, medyo good news naman talaga ito kasi bumababa na talaga ang R value. What we want to tell the people is that even if we go back to GCQ, if we can have the discipline that we had when we were in MECQ and before pa nung lockdown ng ECQ, no, we can win this early. Magpapasko tayo sa labas na walang, diba? So it's really about the discipline now, no. So we can have GCQ the day after tomorrow, no. But it's already in our hands, no. Kung paano natin ito makontrol, paano natin ito masukpo at babawasan ang UK. You are officially able to communicate or present this to IATF? Kumbaga kinakausap pa kayo, nakaka-meeting pa nyo ang IATF para ipaliwanag itong recommendation nito? Yes, we submit our reports to the IATF. At one point, we presented our recommendation, our paper in Malacanang during the press briefing of the President. So they read our recommendation and then the IATF goes through them. No, of course, may ibang recommendations din from other sectors, from other research groups, from the other experts. No, so lahat naman yan or on the table. No, so ang aming yung aming contribution or recommendation is to extend it. No, it will also give time actually for our healthcare capacity to even increase some more. No. If you recall, about 2 weeks ago, yung mga doktor humingi ng time out. No? And humingi ng time out, binigyan naman ng time out for 2 weeks, no? But to fully address the benefit and the gain, no, para lalong mapalakas ang gain na yan, our recommendation is to prolong it to the end of the month, which is the end of August. Okay, Dr. Butch, granting na medyo hamon talaga na extended na MECQ. Ang pangalawang alternatibo nyo naman po ay alternating MECQ at GCQ. Paano po yun, Doc? Paano mga period po of intervals nun? Well, that was discussed during our
our small meetings with the group, no? And one of the discussion, although I still don't know if it will be on the official paper namin, no, our official recommendation, but one of the things we're thinking of is to go down to GCQ for about 4 months, 4 weeks to 6 weeks, no? And then tingnan natin, kailangan bang bumalik tayo sa MECQ? But when we go back, 2 linggo lang, and then go back to GCQ. That will only slow down the curve. We are already feeling the surge about a week or 2 weeks ago. May surge na talaga tayo na nakita o naramdaman. Yun yung time, remember, na from 1,000 new cases, biglang paggising natin, 4,000 na kagad. Yun yung surge, yung period na yun, no? So if we have that kind of alternating, this is just an idea namin, no? We still have to do some modeling projections on this idea. Pero that's part of the things that we do, no? So one of the things that we want to study is how long can we hold GCQ, no? And then bago umakyat, kailangan makontrol natin kaagad, no? So we don't want to act too late. Ibig sabihin, huwag natin antayin na bigla mag-search saka tayo MECQ, no? So pag-aaralan natin the slope of the GCQ before the MECQ happens. Perhaps we can have a stricter control, no? Kaya lang, napag-usapan na rin namin na if the local government, no, the barangays and the cities and municipalities, I heard you guys kanina saying na GCQ pero enhanced GCQ, no, sa local government level. If that can be done, no, we may not have to do any MECQ anymore, no. If we can control the spread in the local community, in the local barangay, in the city, in the municipality, no, there might not be any need to go back to MECQ. No, we can go for GCQ, then progress to MGCQ, then slowly, gradually release the restrictions. You're talking about GCQ pero quality GCQ. Yes, oo. So we're talking about enforcement, no? Monitoring, contact tracing, improving the healthcare capacity, which means hiring more doctors, opening up more wards for COVID. By the way, no, rainy season na, no? Papunta na yung dengue sa atin, no? So ibig sabihin, mag-share na ngayon yung hospital from between COVID cases and dengue cases. No? So isa din yun sa factors natin ngayon, no? How will this weather, yung stormy weather and inclement weather affect the communities and COVID? No? Siyempre, magkukumpulan yung mga tao sa bahay, no? Baka kumalat, no? So kailangan mas strict talaga tayo. We now see wearing of face masks, no? And together with face shields. Yan ang gusto namin makita, no? Stricter implementation and monitoring of the rules and regulations of the IATF. Yung inyong third proposal naman ay granular or localized lockdown. Pero di ba ginagawa ng ubat? Ginagawa naman ho yan, di ba, Doc? Yes, oo. Pero yung NCR is very porous with many cities and many municipalities, no? And you don't necessarily work in your city. An example would be you live in Quezon City, you work in Makati, no? So how will that work out kapag localized lockdown, no? Hindi ka pwedeng magtrabaho, hindi ka pwedeng bumiyahe, no? Again, the transport sector will be closed or limited, no? The mobility of the people will be limited. So you will be working only within your city, no? Kasi syempre, kunyari, if Makati, which is a high-risk area, for example, no, declares a stricter lockdown, people from Marikina cannot enter to work in Makati. No? Or if Quezon City implements a strong lockdown, no, yung katabi natin, Marikina also, na marami tayong mga kababayan na doon naninirahan at nagtrabaho sa Quezon City, hindi makapasok. So, again, the economics part of it, no, the commerce part, kailangan talaga mapag-aralan because certain sectors will actually suffer, no. We know Novaliches is an industrial area, no, within Quezon City, and many of the
of the workers there come from other areas, no? So baka cities would be forced to lock down and effectively decrease the productivity of that city. Okay, Doc. So, kunyari, i-announce ng Malacanang na okay, wala tayong choice, bumalik tayo sa GCQ. At by the end of August, ano po yung napipredict ninyong magiging mga figures? All right. So if we end our MECQ tomorrow or the following day on the 19th, we transition to GCQ. Our numbers at the end of August will be around 230,000 total cases. Wow. However, we want to maintain the R value sana of 1.12 and lower. We can only do that if we have strict implementation of our rules, no? Yung proper wearing of masks. Ngayon nakita natin mga face shields required now, which is good news for us, no? Hand washing, lahat ng mga nasabi na natin even before February, you know, remember hand washing, masks, so lahat yan, uulitin natin ang communication sa public. Stronger message dapat ang masabi natin. And we must also remember that the virus, the SARS-CoV-2 virus, is mutated already. No, meron na tayong mutation, which is mas transmit mas nakakahawa yan. Oo. So that puts more premium now on wearing masks. So that puts more premium on wearing face shields, no? Kasi mas nakakahawa ka na at mas mahahawa ka, no? So mutations are really part of the virus's life cycle, no? Nag-mutate talaga yan. Much like the flu vaccine, it mutates, and when we receive flu vaccines every year, sometimes ibang strain ang nilalagay sa vaccine, no? So part lang din yan ng life cycle ng virus. In fact, the virus now is no more deadly than before. Spreads faster than before. No? Okay, So, Doc, iba ako, Doc, no? Kayo ay eksperto sa alternative medicine at traditional Chinese medicine. Meron mo bang, ewan ko, basta pag-aaral nyo na applicable sa current pandemic situation natin na base sa traditional Chinese healing methods? Lately, no, kung napansin ng mga kababayan natin, there was a patent drug from China which was approved by the FDA, and the buzz really there is ito ay pang-COVID, no? Kasi nga naaprubahan siya during the time of COVID, and fit na fit yung kanyang profile, sipon, ubo, lagnat, no? But I must say that that patent medicine, no, Lingua Qingwen, no, is a medicine not specifically for COVID. No? Hindi siya talaga pang COVID. It was developed, yes, against SARS, the first SARS. No, it was developed during that time. No, it's not developed for this SARS-CoV-2 virus. No, so yung gamot na yan, no, eliminates kung babasahin ninyo yung kanyang literature, eliminates heat, eliminates phlegm, no. The diagnosis in modern medicine is not heat, it's not phlegm, it's COVID, it's, diba? It's pneumonia, no? So when we prescribe this medicine, no, it must be in accordance to traditional Chinese diagnosis, no? Hindi naman lahat ng COVID may ubo, no? Yung ibang COVID, walang pang-amoy at walang panlasa. So, hindi pwede yung gamot na yan. At yung ibang may COVID, ang LBM lang ang manifestation at panghihina. Wala man lang ubo at sipon. For those cases, hindi pwede ang gamot na yan. So, we must be careful, no? I admonish the public to seek the advice of we call them TCM doctors, traditional Chinese medicine doctors. No? May training kami for that, no? So, luckily, I'm one of them, no? Nagulat kayo nung in-approve ng FDA siya? Again? Nagulat ho ba kayo nung in-approve siya ng FDA? Ay, oo, nagulat ako. Actually, matagal na namin tinitingnan yan, no? Do you recall, there was a time when Chinese experts came from China? I think, when was that? February?
no? February or March, no? They were already mentioning this drug kasi nga na-develop ito for COVID, no? And the swiftness of the approval came to us as a surprise. But no, kung napansin nyo, wala masyadong flack from doctors and traditional Chinese doctors against it, no? Bakit ang bigla naman approval? Dahil may proven benefit ito for the condition it's for, no? For lamig, for heat, init, may tawag nilang lamig, no? Wind heat, no? And it helps for cases which yung bagay doon. Not COVID per se. Opo, ayan. May mga tanong pa kaya, Tito? Ito si Tito Melvin, kasi di ba, Tito Melvin, nagpapaano ka? Puncture. Pero, Alright, Doctor, saludo po ako sa pag-acupuncture ng mga traditional Chinese medicine. In fact, yung cancer ko, na-detect nung ako nasa Australia ng isang Chinese traditional Chinese medicine na doctor. Kung kilala po niya siya, hindi siya doktor Ray Tikia, na isang napunta sa China ng panahon niya kasama nila Chito Santa Romana, na ambassador ngayon ng Philippines sa China. Siya nakapansin na may diferensya ang liver ko. Noong time yan, lakas-lakas ko, parang karabaho nga ako ko, parang na yun sabi niya, mag-start ako kumain ng liver, hilaw. Sabi ko, hindi ko ata kayang kainin yung hilaw. Mga aswang lang kumakain ng liver na hilaw. Butuin mo daw ng malasado. Pero napakagaling niya, siya naka-distinguish na, siya naka-determine na meron akong cancer. Yung traditional Chinese medicine kasi is very holistic, no? Hindi siya gaya ng modern medicine na puro blood test, no? Puro CT scan or X-rays, no? In Chinese medicine, we look at the lifestyle of the person. We look at the work and the stresses involved in the person, no? We look at all the other spheres, the family, the work, you know, pati na yung nararamdaman niya, no? And we take everything together and we come up with diagnosis, no? Of course, when we say acupuncture, no, people are averse to yung mga karayom na pinapasok sa katawan, no? Which can be from anywhere between 20 to 30 needles all at once, no? But these are designed to control your qi, the energy of the body, no? When you increase your qi, you increase your energy to combat diseases, not to strengthen your immune system. That's how acupuncture can help. And we do have some material or we have some articles from China, no? Ginagamit nila ang traditional Chinese acupuncture for COVID wards in China, no? Meron pa nga silang categorization ng pasyente, no? For this case, acupuncture. For this case, yung herbal. For this case, modern medicine ang gamit mo, no? So, it's a very, very integrative form of practice, integrating everything, modern medicine, traditional Chinese medicine, and the person himself. Ang gusto ko sa Chinese medicine po, doctor, very holistic kung tumingin ng sakit. Hindi basta symptoms lang ang tinitignan. That's correct. No? I always tell, I teach acupuncture to my students in UP-PGH. You know? I tell them that traditional Chinese medicine has been here since 4,000, 5,000 years ago, and it's still here today, no? And it works, no? I have patients, much like you, no? Na may challenges in modern medicine, may adverse reactions, meron silang mga side effects, no? With acupuncture, no? Parang nababypass yung mga side effects na yan, and they can take their modern medical procedures without the side effects. That's the benefit of acupuncture, no? Especially when you integrate it with modern medicine. Dok, meron mo bang kumukontak sa inyo ng mga Western-trained physicians? Mapakadami yan. So, meron mo ba kayo, sa Western medicine, may konsepto ba ng qi? Wala. I mean, may equivalent. None, no? When we teach qi to students, sinasabi namin, it's energy, it's sabihin natin, parang yung baterya ng katawan, but it's not, no? It's not even your kaluluwa, it's not your soul. Qi is what makes things work lang, no? That's a very metaphysical idea
no? Pero when we study acupuncture, we get to learn the intricacies of it, no? It makes sense sa bandang huli. Pero sa umpisa, parang, what's chi? That's such an idea. It's just an abstract idea, no? And but sabi ko nga kanina, no? Mga 4 centuries na siya ngayon, and the idea of chi is still there. No, hindi pa siya na-refute because it can be proven and it can be disproven also. No? So these are 2 different practices. Modern medicine here, on the other side here is traditional Chinese medicine. Both have their own wisdom and both have their own benefits. Of course, both have their own weaknesses. No? With regards to COVID-19, no, na-appreciate ko actually yung mga nababasa kong literature in New Zealand, in China, in South Korea, no, and in Europe, no, where they integrate acupuncture with the COVID treatments, no. So, kunyari, no, kapag mild to moderate case for cough, for fever, acupuncture nila yan, no. But for moderate to severe cases, they shift now to modern medicine. That's what they do with the herb that's approved by the FDA, no. Yun ang ginagawa nila for mild to moderate cases, no, which fit the diagnosis for that drug, no. Doon ginagamit yung gamot na yan, mild to moderate, no. But again, I must warn everybody, no, to take this medicine, no, you must get a professional advice. And of course, no, dahil FDA approved na ito, no, kailangan registered pharmacy, and from a pharmacist mismo ibibili yan, no. You cannot just buy it from anywhere, no. Kailangan galing sa isang pharmacy, and isa pala siyang prescription drug. It is a prescription drug, very much a prescription drug. And actually, lahat naman ng doktor, dahil FDA approved na yan, lahat ng doktor, your cardiologist, your pulmonologist, no, they can prescribe that. Pero dapat alamin muna nila kung ano yung mga components niyan at para saan talaga yan in the Chinese medicine paradigm. Hindi na nagtatanong kasi di ba may ephedrine daw yan sabi. Alam mo naman, ephedrine, paborito yan ng mga ayaw matulog sa gabi, yung mga mga ayaw kumain, mga gusto mawala ng appetite. That's right, no? Actually, ephedrine is a restricted drug here in the Philippines. So you need a special license. Ginagamit ka sa paggawa ng letter N. Ayun na. Maganda ko siguro, Doc, ipaabot sa mga listeners natin ngayon ng acupuncture ay painkiller na hindi nag-interfere. Walang iniinom na gamot yan. Pinapatay niya yung pain using your chi, your body system. Dapat malaman po na yan. Kasi marami po natatakot sa karayom Absolutely, no. Acupuncture is used very, very effectively for any pain in the body, no. Yung pain lang sa sakit sa bulsa, di lang niya talaga kaya. But seriously, back pain, headaches, arthritic pain, no, can be relieved by acupuncture without even taking any medication. So walang side effect, walang adverse reactions sa atay mo, no, kasi the liver is the one that absorbs all the toxins, no, and metabolizes them, no. So with acupuncture, well, it is safe in the hands of a trained practitioner. It is effective, no. Very effective. No, and it's not that painful, I must say, no. Kapag nag-acupuncture nga ako sa mga pasyente ko, sabi, Dok, malaki na pala. Oo, 10 na nga yung nakalagay dyan. Ang bilis na ngayon, parang may tube, na ba? Ngayon, lang ipaliwanag din po sa mga pasyente yan. Sa mga nakikinig sa programa na ito ngayon, ang pag-injection na hindi tinutusok yun Mayroong isang tubong dumadaan ang karayom doon. Tapos napakanipis ng karayom. Talagang hindi niya mararamdaman na nakatusok lang pala. Hindi katulad na natin na talagang literal. Balik tayo sa ephedrine, Doc. Again? Balik tayo sa ephedrine. Okay. Alright. Kasi baka biglang bili ng mga dahil mahal bumili ng shabu o mahirap, baka pwede ito. Alright. Ngayon, there are side effects actually. You have side effects with your brain, your central nervous system. If you take
this medicine Ay. improperly, no? Ay. So, oo, no, gaya na sabi kanina, yung mga ayaw matulog, yung mga nagpapa-slim, no, take this medicine. It's only a component of the of the drug, the Opo, drug opo. has several herbs inside it. It's only one Okay. component, no? Oo. And when you take too much of it, no, nasisira na yung ating central nervous system, yung ating brain, no? So we can be dependent on it, no, when we don't receive it, no, something happens to our body, no? So tumataas ang blood pressure natin, etc., no? So ang pag-prescribe nito ng ating mga doktor, no, kailangan alamin talaga nila yung components nito, no? Tama kayo, there is ephedrine inside that the capsule, no? And all doctors know what ephedrine is. Kasama yan sa training namin, no, bilang mga doktor, no? And we must choose our patients carefully kung kanino namin pwedeng ibigay ito, no? And Pag mukhang atis, no? Hindi na. nakaka-addict talaga siya, no? So, yung mga addict, hindi na. Nako. Pero yung yung ito kasi ngayon nakikita natin, no, it is sold by kung sino lang, no? And that is against the law dahil ito ay aprobado na ng FDA, ito ay regulated na ng gobyerno, no? So kailangan they must only buy through reputable establishments, pharmacies, no? Alright. So, may tanong pa ba kayo, Doc? Papasalamat tayo kay Doc. Doc, Yes. mabalik lang tayo ng konti dito sa COVID. Okay. MECQ, pwedeng mag-GCQ, tapos babalik ulit. So, Doc, stop and go to until basically we have a vaccine. We've been hearing the president and every other expert pinning their hopes on a vaccine, no? The vaccine, I would say, is about several months down the road pa. We should focus on what we can do today, no? Not pin our hopes on something that may not come quickly, no? Nawala pa. Doc, so, I mean, stop and go tayo, basically. Basically, well, stop and go if the cases increase, no? So we go, then we stop, no? And then we go again, then we stop, no? Depending on how anong trending natin sa new cases. But if you can control, yes. Yeah, kasi we were hearing from other countries like New Zealand, they've already been able to stop transmission. May mga ilang araw din silang wala ng transmission, and then they're back again to locking down. Because Yes. the virus will still be around. And Yes. if people move, it will move too. So, ganun nga yun. We can only try to flatten it, pero as soon as we open up, mangyayari pa rin na iikot pa rin yung virus. That's true, no? New Zealand, I think, had a 100-day period Yes. na wala silang COVID. And then biglang, poof, meron na kagad isang case, no? And slowly kumakalat na siya ulit, no? Now, what the message that we want to give is that if we do our due diligence, our part today, our contribution as a citizen today, no? By the time that we use a vaccine or when the vaccine is already there, no? Konti lang ang nag-suffer ng COVID, no? Example, no? Kung mag-aantay lang tayo ng vaccine at wala tayong gawin, we open economy, we don't wear mask, we don't wear face shield, we go to work without washing our hands, etc. Imagine how many people would have died, no? Nakakamatay pa rin naman talaga tong COVID, no, for certain populations, no? So, if we do our due diligence now and protect ourselves, protect our loved ones, protect our community, no, when the vaccine arrives, no, sana konti lang ang nag-suffer, sana nga walang namatay, no. So yan ang sinasabi namin na message, no. If we pin our hopes on a vaccine, no, we should also, no, pin our hopes on each other, no. So yung ating katabi, no, sana nag-uwi ng mask. Ako din nag-wear ng mask, no? Kapag nagkasakit ako, nagkaroon ako ng lagnat, I will report it, no?
alam niyo, may stigma pa rin talaga, no? People don't want to report. People don't want to have themselves tested. No? Imagine mo, sa bahay ka, susuduin ka ng ambulansya ng barangay, and all the kapitbahay are looking at you. We must understand that the stigma is, actually natural naman talaga yan, no? But we must overcome it for the benefit of our family na rin, no? Kapag nilagnat kayo sa pamilya, isang tao, don't keep it there. Baka kayo ang mahawa. No, don't keep the COVID inside the house. Refer kaagad your loved one to a doctor or to the hospital. No, there is no shame in that. No, in fact, it's what we should do. No, so kailangan talaga natin to give our own effort na rin. Doc, ito lang kasi a few days ago nung lumabas sa balita si Mayor Benji Magalong, and he's supposed to be the contact tracing guy or czar. And the statement coming from him is parang wala nangyaring contact tracing. We are testing, but who are we contact tracing? That's the sa grupo namin talaga, part of our recommendation is to ramp up the contact tracing, no. It's true, no. I myself have heard cases na mahina ang contact tracing. So when a COVID patient comes to my clinic or comes to me for consultation for telemedicine consultation, no, ang sinasabi ko, sino yung mga nakasama mo? Na contact trace ka ba ng barangay? Marami nagsabi hindi. No? So we still need to do a lot of work at the ground level, the grassroots. Contact tracers are from the LGU, not from the DOH. So kailangan maintindihan natin that contact tracing is a community activity. No? So it is from the barangay, it is from the city or from the municipality. Perhaps we need to hire more contact tracers, or perhaps we should use technology na. No, we can use our cell phones, for example, to do contact tracing. No, the mixture of both. No, manual contact tracing, meaning mano-mano tatawag yung nurse sa mga pasyente. No, o kaya kakausapin yung pasyente. Sino yung mga nakasama mo sa opisina? Sino yung mga nakasakay mo sa pag-commute mo? No, or use technology, yung cellphone. No, and perhaps with the combination of both, no, ma-ramp up na natin. That's exactly why also we're asking for 2 more weeks, no, para yung mabigyan din ng time na ma-implement lahat, pati yung contact tracing, no, ma-implement natin properly, no. Put all the necessary things in place for good contact tracing. I'm glad that we have ramped up our testing facility. You know, as you've mentioned kanina, no, I'm glad that we did. No, we have so many testing centers now, and you can see there, no, may drive-thru pa na testing center. I think now we should also, and we're ramping up our medical staff. No, we heard the president before say that we will tap the nurses and the doctors of the uniform service. No, that's ramping up the manpower. But now we should ramp up also our contact tracing. You're right. No, kailangan pa ng konting push. Konting focus pa natin sa contact tracing. Pero Doc, tama yung sinasabi niyo na sa contact tracing, minsan nakakapagod din. Yung, kasi pag lumalabas po ko, yung aking partner po, tinatanong ko sinong nakausap ko, tapos saan ako nang galing. Lahat, nililista ko yun . Talaga nakakapagod yan. Pero role ng isang Pilipino yun at nagmamahal sa bahay niya, sa kapitbahay niya, at sa buong komunidad na rin. Kasi ang sakit po na ito, hindi natin nakikita ang bacterial virus . Kaya nakakapagod po. Yeah, may isa pa tayong factor which makes contact tracing here medyo weak, no? Is that we don't tell the whole truth, no? Sasabihin na, sino kasama mo? Ayaw, kunyari, ako, may lagnat ako. Kaibigan ko lang yun. Oo, hindi naman kami nagkita di ba? Or nasa gate ako, nasa labas siya, parang gano'n, no? So, actually, marami na kami nakikita ng ganyan when we do contact tracing, no? So, we admonish the public, please tell the truth, no? Kung may COVID ka, ikaw ang contact trace and they'll ask you kung sino yung nakasama mo, think of the family of that person. Think of the anak mo. Sabihin mo, yes, kung sino talaga sila, no? Para mapuntahan sila na barang, hindi naman sila aarestuhin, no? Hindi naman sila ilalagay sa kulungan, no? They will also interview and they will test, no? And then if you're positive and you're mild, no, you can go to a
quarantine facility in your barangay, in your LGU, or like yung ginagawa ngayon, home quarantine, no? So, huwag kayong matakot. Please tell the truth, no? Kapag nag-contact tracing Importante po yan. LGU, yes. Sinasabi ng kasamahan namin si Lord De Vera, kaibigan lang daw niya. Pero palagay ko, hindi ko kaibigan ni Lord yun. Kasi kung makikita nyo, nag-joke lang muna. Joke lang po yan. Kaya lang po usapan. On that note, nagpapasalamat po tayo kay Dr. Butch. Maraming salamat po. Dr. Butch, maraming po. Okay, maraming salamat sa pagkakataon. Maraming salamat din. Alright, yan po mga kapatid mula po sa UP-OCTA, ang research, polling, and consulting firm. Si Dr. Butch Ong na nagpapaalala po sa atin. Pag sabi ng totoo, Panginoon, sino ba'y kasama mo kanina? Ayan. Miski na sinasabi lang, kaibigan ko lang ho yun. Pero nakita ko kayo naghahalikan. Kaibigan ko nga yun eh. Oy, Panginoon, may mga fans ka. Mag-shoutout ka kay Herman George. Marami ka rong fans doon, kung saan man siya. Kay Herman George? Oo. Idol ka daw nila. Flying kiss na lang. Kay Herman George. Yan. Kasi hanggang TV lang yan. Yan. Hanggang computer lang yan. Kaya nagpa-flying kiss tayo. Mm-hmm. Lalaki yata yung Herman George na yan. Siyempre, Teka muna. So mga tito, speaking of home quarantine, ayan, kasama natin si Edwin Go. Si attorney. Hello. Hindi siya naka-checkered ngayon eh. Kaya hindi mo kakabugado. Ano pang update sa IATF meeting? May balita, may chismis. Wala pa kaming... Bakit OT ang the Chiefs? Tawa ka na tawa. Nagagalit producer nyo. Kasi, yung napag-usapan yung... many things. Number one, the nature of viruses. Are they living things or not? Bigyan na may usap. Wow. Well, and as it turns out, the jury's still out. I mean, nung kabataan ko, there was this big debate on whether a virus is a living thing or not. Apparently, hanggang ngayon, there's still a big debate. Is it living or not living? Kasi... Ganun ba, Bo? Yeah. Kasi it's not like bacteria. Bacteria is a living thing. It's an animal eh. Okay. A virus is basically a strand of RNA, ribonucleic acid. It's a strand of your genetic material. Your RNA is not a living thing. Your RNA is part of your cell, which is a living thing. Okay. So, it's diba? it's a portion that makes up that. Yeah. Yan, medical student yan. Anong relevance ng ang relevance nun kasi is that can you kill a virus or not? You can only destroy it. Which is why until now we can't find a solution to virus infections. Until now you only treat the symptoms of a virus. You cannot treat viral disease per se. Di ba paano yun? You cannot destroy it then? Di ba ganun din yun? You can destroy it, for example, by soaking it in chlorine, but you cannot soak your blood and your cells in chlorine, diba? You cannot take any medicine that will kill the virus because it will also kill you. Because a virus is not even a living thing. It's like a virus is basically a replicating machine. Sabihin ko lang na ang guest kanina ni Bok ay pare. Ay, wow. Cosmological yan, Bo. Cosmological. What is the other big thing is this, although hindi ako naka-attend nung the last one that was talked about, yung rapid antibody test, 20% lang ang reliability according to PGH. So hindi pala 50-50 yan, ha? Matagal ng issue yan, matagal ng pinagpawayan ng DOH yan, at ni Joey Con, at mga negosyante. Matagal na yan. Kasi sa gobyerno, no? The point kasi is that mas reliable pa pala, mas malaki ang chances mo to get the right prediction or the right diagnosis with a coin cost na 50-50. Matagal na sinasabi yan. Matagal na sinasabi ng DOH yan. Yan nga pinagmulan ng away nila. Pero I think tinuloy pa rin ng private sector yung rapid test. So, Saan pera nila? hindi naman sila pwede pigilan ng DOH kung magpaparapid test sila sa mga kumpanya. No.
Bakit inaalaskan niyo sa pagpaparapid test? Ako lang kasi, the thing is that it was not actively discouraged. It was not actively discouraged. And you're talking about the presidential advisor on entrepreneurship who was pushing it since March. It was not actively discouraged by the DOH. It was March. actually, hindi lang masyado nire-report ng media yung ganun. Kasi hindi rin alam ng media masyado yung technical details ng rapid test. Pero, to my recollection, in fact, pinagtalunan namin ni Jovian when it was being done, even before it was done, pinagtalunan namin yan. Kasi alam mo naman kung bakit. Pero, if we know what's good for us, let's drop the topic. Pero Jovi, Okay. I think pinagtalunan yan. Lord, kailangan mo malaman to kasi gusto ko rin malaman. Bakit niyo pinagtatawanan si LCV do sa show kanina na nagpa-RT siya, nagpa-rapid test siya? Hindi ko napanood, sorry. Hindi, ito nga, si Ed nga, ba't niya pinagtatawanan si Ma'am Lucy na nagpa-rapid? Kasi sinirmahan pa niya yung nurse na nag-rapid test sa kanya na, alam mo ba na 20% na lalagay ng test sa akin? Pero nagpa-rapid test din siya. Pero tinuloy pa rin niya kasi kailangan. Requirement. Naduguan siya. Nakunan siya ng... Wait, ako dyan po. Good news nga yan kung positive ka Kasi ibig sabihin, antibodies na meron ka, ibig sabihin, nalampasan mo na yung virus infection. Parang gano'n Diba? Bok, teka, may express na request special request ni Moe. Si Moe, yung ating Jollibee mascot. Jollibee ba? Dancer. Ex-mascot ng Jollibee. Sabi ni Moe, happy birthday sa kanyang anak na si Daniel Michael. Yun, And ito pa, happy anniversary to Moe and Donna Carpio. Happy birthday! Moe. Donna. Kaya pala nagmamadali siya kanina. Kaya pa magmamadali, ha? Hindi ko lang mamadali ka sa hindi ko lang uusip ako. Kaya pag mag-away sila. Yung ba pinuntahan ni Maui, ha? Anniversary. Teka, matanong ko lang. Masakit ba yung swabbing? Di ba sinasabi na ang haba daw ng cotton buds? Magagag ka daw Mapapahatsing ka. Merong impulse yung natin, ito, yung neck area sa loob. Kapag ka na kinalaw mo, Pahatsing ka. niya. So parang gano'n, kaya gusto mo masuka, di ba? Kung gusto mo masuka, kailangan mong pindot-pindutin. Wow, mahirap pala, no? Yeah. Kasi magpapatest kami, kasi importante rin magpatest para magkaroon ka ng peace of mind. Kasi mahirap din. Pagka ang edad mo ay pumapalo na ng 40, ako tulad ko, 82 na ako. Siyempre, kailangan ka magpatest. Yeah. Subukan mo sa Red Cross, malapit na sa inyo. Magkano ba sa Red Cross? Minsan, ang kinakatakot ko yung presyo hindi yung swab Sasara na yung Red Cross. Bakit? Ganun ba? 5 Hindi binabigyan ng PhilHealth. Next year pa magsasarado yung PhilHealth. Hindi, kaya wala na pundo si Gordon. Pauna rin po sa magsara. Ganun. Oo. Tapos yung PhilHealth based na pero yung mga walk-in, pa rin yan, pwede pa rin yan. Speaking of PhilHealth, bukas yung pagpapatuloy ng Senate investigation. At si Secretary Duque daw ay handang mag-testify o magsalita o pero naka-zoom lang siya. Yan. Saan mag-testify yung investigation niya? Sa Senado. Sa Senado. Oo. Harapin niya yung mga tanong na Yes. Katulad ng, yun nga. Ang habang history ang tatalakayan na yun kung si Duque. Pinakamatagal na sitting chairman. Yeah. Oo. So, mga tito, ano kaya nangyayari ngayon sa IATF meeting? Yeah, pakita natin. Nagpadala ko ng litrato galing kay Harry Roque. Nakazoom din sila. Nakazoom din pala sila. Kung mapakita ni Chester. Pero meron ako hinahanap yan. Kanina yung laging handa briefing ay via Zoom. Si Secretary Roque ay Zoom from home siya. Pwede na pala yun Di ba? Kasi nga, lahat silang nakasalamuha
Si Secretary Anyo. Okay. So yan, mas Naka-quarantine sila lahat. walang walang masyadong kung sino-sino in-invite for speaking segments Yung talagang yan, si Secretary Galvez lang, si Secretary Duque, si Secretary Delfin Lorenzana, si Harry Roque at saka si Pangulo. So paano na nandiyan si SPG pero wala siya sa framing. Oo, baka ayaw magpakita. Pati si RTVM. Ito tanong ko sa inyo. Di ba si Secretary Anyo yung pangalawang nag-positive na siya ngayon, ano? Tingin nyo nagpa-face mask din siya sa bahay? Wala kang face shield pa. Kasi di ba siya nag-recommendan pati sa bahay kailangan mag-face mask. Kasi pamilya na hawaan ngayon. Well, may mga pamilyang ganyan, Lord. Yung mga household na madalas lumabas, may kilala ko, household na madalas lumabas yung isang miyembro para magtrabaho o whatever, nag-face shield. Balik tayo sa picture. I think, Lord, depende yan dun sa sitwasyon ng pamilya, ng household. Tingnan natin yung picture ulit na pinadalan dito, Jovi. Isa yan, no? Sino lang naka-face mask dyan sa bahay o sa opisina? Secretary Duque. Secretary Duque. So nakinig siya sa payo ni Secretary Anyo. Naka-face mask sa bahay. Si Presidente, in all fairness, before siya umupo dyan, based dun sa video na pinadala ni Senator Bongo, naka-mask siya. Before siya umupo dyan. Well, may katabi kasi niya si Senator Bongo. Yeah, may katabi kasi. Yeah. Pero ito na yung second time mag-positive ni Secretary Anyo. I wonder kung kung may paliwanag na dun eh. Di ba? Kasi sa alala ko, yung sinasabi ng mga scientifico, na pag nagkaroon ka na dati, matetest ka pa rin niya na positive eh. Oh. Some people may traces pa rin, pero doesn't mean to say na nakakahawa ka. Mm-hmm. Parang pero gano'n. hindi lang naman siya, di ba? Senator Mick Zubiri. Yes. Senator Sani Angara, dalawang beses tinamaan. So, hindi yan eh. Yeah, so it doesn't mean to say na nakakahawa. Parang hindi automatic ata na gano'n. Ibig It just sabihin, means to say, may traces, parang gano'n, na lumalabas pa sa mga test. Pero itong strain ito, matindi raw eh. yung Itong strain na... strain, May paliwanag si Bok dyan. Kausap niya yung Genome Center. Well, actually, hindi daw. They don't have the science to show that yet. Ang basis for that suspicion or fear na baka mas infectious siya kasi parang they did parallel testing with another virus na hindi coronavirus and another cell na hindi human cell. They found na yung ganong klaseng virus tends to stick more or easier to the cell. Pero it's not the coronavirus that they were testing so they have not done tests on the virus itself that we're talking about. So as of now, it's parang the jury's still out. Hindi pa ganun ka solid yung fears. Nakasama natin dito, no? Ewan ko kung tatandaan niyo si Dr. Salvania. Nabanggit din niya yan, variant G, that they were able to trace to Europe. At ang description nga niya, ang layman's description niya is, mas maraming mga paa. Parang ganun. But it doesn't mean to say na it's more vicious or less vicious than what has been going around. Pero, mas mabilis na makahawa. Mas makapit. Parang ganun, mas makapit. Oo, mas pero makapit. Chester, pakita mo nga yung video kanina, yung nilalabanan Mateo. Ano ba to? G-ba virus na ito? Yung kanina. Parang B. Yung galing Laguna. Parang B. Yung nilalabanan na espada. Anong strain niya? Hindi ko kaya hinahanap niya. Habang hinahanap niya, so... sa Thailand, di ba may ganyan, Tito Joey, sa Thailand? Na parang mascot din? May mascot sila. No? Pero actually, akala ko parang mas nakakatakot pa rin tignan si Yossi Kadiri. Oo. Ako mas natawa ko yung mami. Yan. Anong strain kaya ito?
Bago Ah. sumunod sa Hindi ang pa eh. Kasi yung G talagang ano yun, multiple Galit na attachment. ganito. Oo. Yeah. Pero teka, di ba sabi natin ni Secretary Roque na sasayawan lang natin itong virus na ito. So yan, di ba? Yan na. Sinasayawan. Ano tabo? Nung sa Laguna yan, Inspired yan ang Roque inspired yan. Secretary Atanar at Secretary Vince. Yan ang comprehensive plan. Easy. Ayan, Talagang step by step ba? As in step by step, na dance step. Yes. Parang labatiba ng banyo yung gamit ng isa, hindi espada. Grabe. Yan, parang isa, parang labatiba ng banyo eh. Hindi ba pinakita si Marty kung pumapalakpak siya? Kasi sa San Talaga, Pablo, yan eh. kaya ni mo yan. Ay, More time na kay Moe. Baka mas emote pa siya kaysa doon sa virus na nandyan kanina. Oo. At papapakain ka pagkatapos ng hamburger. So, pag ulit na tanong, mangungulit ako, may abangan ba tayong late night show mamaya o bukas ng umaga na naman yan? Okay na, it will happen tonight. Tonight. Tonight, ha? Announcement yan. Joby, may announcement. Ang recommendation ng OCTA Research extend for 2 more weeks yung MECQ. Yes. Kasi kung hindi, maaari tayo mag 230,000 daw by end of August kung mag-shift tayo to GCQ by Wednesday. Yeah. Kung hindi tayo mag-shift, kung mag-stay tayo at MECQ, maaaring nasa 210,000 lang. Pero ang proposal Iba yung numbers na bigay niya kanina dito, Doc. Iba yung numbers na bigay ni Doc Ong ata dito kanina. Mas mataas. O ano? Hindi, parang pagkakalam ko, hindi, 200 ang threshold niya eh. 200,000 ang threshold niya. 230. 30. 230 para GCQ. Oo, pag GCQ. 230 para GCQ. Si Tito Manny, meron siya, dito ko sa mayors meron talaga silang recommendation Oo, yung mga mayors, GCQ. Mayor's GCQ. Nangyari yung binoise out kanina sa STL ni GM Jojo ng MMDA na nagkaisa na yung mga mayor na GCQ gusto nila. Pero that's recommendatory. So ngayon, ang pinaka-pwede pang malapit na version, nakausap naman namin kanina rin si Ted Herbosa. O, GCQ rin. GCQ rin siya. Stricter GCQ ang sinasabi niya. Kasi parang we have to live with the virus now. Armed. Ano ibig sabihin ng stricter GCQ? Stricter June 11. The June version. June 11. Oo. Nakakalito na, no? Quality Yung June, diba? Ang dami na Hindi yan MECQ. Hindi. GCQ na June 11. Kasi ang paniwala ng Dr. Herbosa, we have to live with the virus, meaning basta alam natin kung paano protektahan ng sarili, tuloy yung mga negosyo. So at least mas malapit ng IATF, siya, di ba? Isa sa mga nag-a-advise. So, yan, yung dalawa nakausap today. Although si Herbosa, nung kasama natin dito, Joby, remember, he was not exactly for going back to MECQ. Yes. Kasi medyo you could sense a slight parang medyo critical pa siya doon sa mga health workers. Yes. So, hindi naman niya inaway, pero he was more hindi siya ganoon ka-conservative sa But let's see what will happen. Isa pa sa magandang sinabi ni aside kailangan lang daw talaga sundin natin lahat ng protocols paglalabas tayo. Para live with the virus kasi nandyan siya at wala pa namang vaccine. Una, pinintasan niya yung sinabi ni Larry Gadon, meron ba tayong litrato? Si Larry Gadon, sinabi niya parang wrong daw yung yung ganung klaseng visual para sa mga tao, para makita ng tao that we should be protecting ourselves properly. Tapos pangalawa, tinip yung mask dun sa face shield, di ba? Tapos pangalawa, yung debate about half... Hindi ba evidence na yun? Violation na ang allowed daw yung full na face shield. May punto ka doon, Bo. May punto ka po.
Di ba yung I'm just saying, di ba, is it already a violation or not? I mean, is it evidence of violation already? It's actually flouting the law. Parang hinahamon yung batas. Kasi yung required talaga sa public is yung face mask. Yung face shield is for public transportation and work areas. Pag may kausap kang tao. Pero bakit balita yan, mga tito? That's news. Why? Pagka medyo sira din ang ulo mo, nagiging-balita ka. Kasi nung nilabas kasi yun, parang nga mahuli na si Larry Gaton dahil nag-violate siya. Pero nag-ulusot siya eh. Yun ang sakto doon eh. Nag-ulusot siya. Dapat hulingin siya. Actually, hindi siyang naglabas niyan eh. Nahuli siya eh, no? Nahuli. Nakita siya. Nagpalusot na lang siya na sinabi niya hindi siya naniniwala sa mask. Correct. Abogado. More, dapat huli yun, di ba? Dahil hindi siya naniniwala. Nagpropagate pa siya ng mali, di ba? Yeah. Totoo. Kung dito sa Makati, tinakil yung panyaga. Oo nga. Si Howie, di ba? Binaba yung mask para uminom ng tubig. Inaresto. Okay. So, but then again, you can be a lawyer and argue a lot of things. Like you can argue, how can you prove that picture was taken on August 15 or 16? There is no date stamp po, di ba? That could have been taken last year. Pwede ganon. Sige po. Last year. The realm of possibilities in law. Na-wheelchair yan. Pagka wheelchair na, pwede na. Tatawarin na yun. But that is the realm of possibilities in law. Okay. Lawyers. Bago last 2 minutes tumitingin na si Lord kung ano yung mga komento ng tao. Pero kanina, sabi ni Doc Herbosa, diba, ito ngayon yung allowed, diba? Yan. Diba? Pero marami kasi bumili nito yung half. Diba? Pwede. Pakiramdam niya, parang dapat allowed na pareho yan kasi basta ang pinoprotektahan yan ay yung eyes natin. Para ma-prevent yung paghawak natin ng kamay, pag ganyan natin, ng mata natin. Kasi may iba naman tayong mask dito. Pero nabasa namin sa WHO at sa iba pang mga ang talagang required to protect your eyes, yung goggles talaga. Yung merong takip dito at merong takip dito. So, yun. Pero anyway, sabihin daw niya sa IATF na huwag naman daw ipagbawal yung half at saka yung at yung full lang. Kasi pareho naman daw protective yan sa eyes. Yun. Conjunctiva. Yun. Meron ko yan, Joey, bakit? Pero ang problema ko, may aalisin pa palang ipipil. Oo, two sides. Two sides yun. Naalis ko yung kabilang side. Yung sa loob, hindi ko maalis-alis eh. Kaya hindi ko siya magamit kasi blurred ang tingin ko. Ano mo, kaskasin mo? Hindi, para matanggal? Oo. Kasi ang makakakas mo doon, yung peeling part. Hindi naman yung... Hindi, Panginoon, kuha ka ng scotch tape, idikit mo doon, tapos i-tape mo yung tape, sasama yun. Alam mo naman, MacGyver natin yan. Oo nga pala, no? Kaya iba yan. Oo, ano ba to? Si Erwin yan eh. Masinger siya, na. Si Erwin yan. Oo. Parang masinger siya po naman niya. Okay, Shider yan. Si Shider yun? Dali lang. Lord, pakita mo naman kung tapos na yan. Yung ginagawa mo. Hindi pa eh. Ano ba yan? Yan, ito. Pinagkakapalang gate naman kayo. Mag-drawing pa lang. Patay na eh, no? Galing. Ano yan? Eksakto yan, Lord. Simula na show hanggang ngayon. Yes, sir. O hindi. Oh, Lord! Ang bilis, ha? Ayan. Alam mo ba na issue ngayong gabi yung mata ni Presidente? Oo nga. There's something wrong sa mata. Bakit? Kaya pala blurred yung kuha, no? Yung video kanina. Blurred eh. Hindi Yung nalabas, yung naka-face mask siya, parang hindi pantay. Yeah. Tapos yung kumakain, parang, alam mo yung ginising lang siya sa gitna ng tulog. Oo, parang sabi ni Hanilet, halika nga rito, kukuha kita ng litrato eh. Uy, patay ka na raw, halika! Di ba? Mga malicious kayo, mga malicious. Ayan, no? Well, unang-una, hindi kami pumuna niya na ang netizens sa pumupuna, there's something daw. Okay, baka magalit na naman sa atin ng mga tao. Pero, anyway, baka naman nakatulog sa isang side.
tayo, di ba, bilang normal na mga tao, pa natutulog, minsan, Sa side lang. Ganun ka ba? Ano yun? Kagat ng ipis. Labo. Kinagat ng ipis. Ang solusyon doon, kailangan basahang madumi din, gagamitin mo. Pag nakagat ka ng ipis na bagal na lakad, nagulat ako doon, kailangan maduming basahan din daw, ikakabit mo. Hindi mo matatanggal yung pamamagano, pare. Okay, Lunes na Lunes. Ang lunes talaga ng usapan. sorry, kailangan maghintay ng mga taong bayan, ano? Basta tayo, mag-off na tayo ngayon, pero sila... Teka. Ba't ulit para kay Moe? Baka may hindi na panood eh. Si Moe at si Don Calvio, anniversary ngayong gabi. Happy anniversary sa inyo. At happy birthday kay Daniel Nicole. Binabati ka na yung tatay na si Moe. Yan. Ay, hello. Samson, ulitin. Happy birthday! O, ito lang, dali lang, bago tayo magpaalam, kakapost lang ng ating producer na si Chester. MECQ, NCR, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal. Alright. At saka pa, nag-birthday kahapon. Si Selena Cristobal. Yan. So, yung recommendation ng OCTA, UP-OCTA, parang ito yung ano. Oo. Base dito sa kanya. Ito yung nanaig. MECQ. Ano yun? Patrick, August 16 hanggang August 31. Patrick, linawin ko lang, ano yan? Kung ano na meme. Meme lang ba ito? Oo, hindi pa official yan. Hindi pa official, ha? Hindi pa official yan, no? Ano official ito? Ano official? Yari ka, Chester. Lari ka, Chester. Sa kanya galing yun, sa akin galing yan. Ay, sa'yo na pala galing ito. Abangan nyo na lang. Pakita natin. Makita mo. Galing kay Mari Wagato. Pakita Parang natin. hindi naman siya meme, Manny. Parang hindi naman siya meme. Hindi Pero ba? wala na sa... Handa mo na yung final picture natin, yung magkakasama lahat sa isang litrato, yung lahat ng personalidad. Okay, post tayo, post. Okay. Okay? Alright. Attend tayo, mga tito. Lord de Vera po. Ano talaga? Patrick Palasyo, Melvin Calderon, Manny Mugato, mabuhay po tayong lahat. Mabuhay. Thank you. Yan, inspirasyon.